Magandang gabi sa inyong lahat. It's si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang ating weekend edition ng ating weather analysis ngayong araw po ng Sabado hanggang Martes, Disyembre 21 hanggang 24, 2024. At ngayon po ay simula na po ang ating winter season o taglamig sa Northern Hemisphere at napapansin na po natin ang malamig na simoy ng hangin ngayong panahon na ito dito sa Pilipinas. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin ang update. Mukhang wala na po yung dating tropical depression na si Corbin. Natunaw po ito bilang isang LPA at nalusaw sa may Mindanao. Bagamat meron naman pong panibagong LPA, dalawa po sila, si LPA 98W dito po sa malapit sa coastal waters ng Borneo at meron po isa dito si LPA 99W malapit po sa may southern portion ng Kalayaan Island Group. Okay? At nagbibigay po itong mga malalakas na ulan at enhancement ng amihan, nagbibigay po ng malakas na hangin dito sa area na ito ng West Philippine Sea. At nakaka-affecto rin po ito sa area po ng Palawan. Sa ibang bagay na ating bansa, medyo naglaylo na po ang amihan. Concentrated lamang po lang siya dito sa may area po ng West Philippine Sea. Ang Bicol Region, Eastern Visayas, the rest of Visayas actually, ay makaka-experience pa rin ng mga pag-ulan, lalo na sa hapon o gabi, dahil po sa pagbabalik po ng tinatawag nating easterly surface wind flow. At posible pa rin magkaroon ng shear line ngayong Pasko dito po sa Kabikulan dahil po may forecast na another development itong mga ulan na weather system. At sa ating zoom in satellite animation mula sa windy.com ay kitang-kita po natin dito ang development itong dalawang LPA. Dito po siya. Dito rin po yung isa. So magpapaulan po yan sa West Philippine Sea, Spratlys at Kalayaan Island Group kasama po dyan. At gayon din po yung kanyang trough ay magpapaulan po dito sa may area po ng Palawan. Sa Eastern Visayas, pag ginalaw natin itong loop mula alas 5 hanggang sa mga oras na ito, alas 11, ay natili po mga thunderstorms dito po sa malaking bahagi po ng Visayas. Sa Bicol Region, may mga konting ulan din dahil po sa easterlies at pa-shift na po tayo mula sa hanging amihan for the next few days po hanggang sa susunod na linggo. Actually, baka hanggang Wednesday o Thursday, manatili po tayo na sa easterlies. Although may mga pasulput-sulput na shear line sa may area po ng Kabikulan, so expect pa rin mga pag-ulan. Huwag lang kayong huwag nyo kalimutan magdala ng payong sa ganitong panahon. Ito yung latest forecast ng hangin at pressure. At nakita po natin bukas po ng linggo, Disyembre 22, ayan na po yung LPA. Mukhang gusto niya mag-develop bilang isang tropical depression dito po sa may area po ng Spratlys, south of Kalayaan Island Group. Dito naman po sa Bicol Region ay manatili po ang mahinang amihan dito po sa may area po ng coastal waters ng Kabikulan habang nagsishift po tayo mula sa hanging silanganin. So nakita po natin ang easterlies, nagbibigay rin po ng mga thunderstorms sa may bahagi po ng Visayas. Sa Lunes ay purely na po easterlies po dito sa Bicol at Visayas. Meron po ditong nakita natin na potential na LPA na magiging bagyo. Mukhang magde-develop po siya habang papalapit po sa eastern coastal waters po ng Vietnam. So malayo na po ito sa Pilipinas. Wala po itong epekto sa atin. Bagamat may konting effect pa rin sa may bahagi po ng Spratlys kasama po ang Kalayaan Island Group. So nakita po ninyo ang amihan ay nandito lamang po sa area nito ng hilagang bahagi ng West Philippine Sea. At ang dulong hilagang Luzon sa may Batanes, Mabuhay Islands ay mayroon pa rin epekto ang hanging amihan sa darating pong Lunes. At sa Martes, December 24, ayan po medyo
easterlies pa rin sa bahagi ng Kabikulan at Visayas. And gayon din po sa eastern sections po ng Mindanao. Samantala may panibagong surge naman po ng amihan dito po sa may bahagi po ng West Philippine Sea, sa may hilagang bahagi, sa may kanluran po ng Batanes at Ilocos region. At pagdating ng Miyerkules, Disyembre 25 o Christmas Day, mukhang hihina po ang northeasterly at manatili pong easterlies ang silangang bahagi po ng ating bansa. Expect pa rin mga isolated rain showers and thunderstorms. Bagamat dito sa Bicol ay mukhang bubuti na po ang panahon sa darating pong December 25, 26, 27 hanggang 28 Sabado. And then pagdating ng Linggo, December 29, may panibagong surge naman po ng amihan dito po sa may bahagi po ng Dulang Hilagang Luzon at sa eastern sections po ng Northern at Central Luzon kasama po ang Kabikulan. So expect may surge naman ng amihan sa susunod pong weekend. Okay? That will be December 28 hanggang 29. So yan po ang ating wind at pressure forecast. So nagkakaroon po tayong relief mula sa isang linggong epekto. Halos 2 linggo nga epekto ng amihan sa ating kapuluan. So ito naman po yung rain forecast. So bukas ng linggo, inaasahan pong malalakas na ulan dito po sa may bahagi po ng West Philippine Sea, sa may Calayan Island Group, spotless dahil po sa 2 LPAs po. At may maulan din po dito po sa may eastern sections ng Palawan at ibang parte po ng Sulu Archipelago. Ang Kabikulan at Oriental Mindoro, Northern Quezon ay magkakaroon pa rin mga konting mga pag-ulan. Lalo na po sa may eastern sections po, kagaya ng Camarines Norte, sa Partido District ng Camsur, sa Catanduanes, at sa eastern sections po ng Albay at Sorsogon sa darating pong linggo. Dulot po yan ng northeasterly at easterly wind flow o yung easterlies wind flow. Okay, yung easterlies. At sa Lunes, Disyembre 23, ay may maulan pa rin dito sa may Northern Quezon at dito po sa Kabikulan ay mukhang magkakaroon ng dry conditions. May maulan pa rin, but padaan-daan lang po yan sa hapon o gabi. At mas konti compared sa nakaraang 2 linggo. Subalit sa Disyembre 24, Noche Buena, hanggang Disyembre 25, ay mukhang meron na naman pong panibagong shoreline na magaganap. Yan po, magbibigay po ng mga pag-ulan sa Quezon Province, kasama po ang Kabikulan. Lalong-lalo na po dito sa may bahagi nito ng Camarines Norte, at ang eastern sections po ng Camarines Sur, Partido District, Catanduanes, at eastern Albay at eastern Sorsogon. So may mga pag-ulan po yan mula 25 hanggang lampas sa 50 mm sa loob ng 24 oras. Mas malakas po dito sa may bahagi po ng Cam Norte, pwede umabot po ng 100 o lampas sa 100 mm ang mga pag-ulan. So yan po sa December 24 at 25. Pagdating ng December 26, ang shear line ay mag-migrate po dito sa may bahagi po ng Eastern Isabela, Eastern Cagayan, hanggang dito po sa may eastern sections po ng Northern Quezon kasama po ang Pulilio Island. So ang Bicol mukhang okay ang panahon mula 26, 27, okay, hanggang 28. At pagdating ng linggo, 29, ay na naman po ang shear line. At baka ano po ito, okay, epekto ng amihan. So babantayin natin kung shear line po siya o amihan. Usually magkatandem po sila, so inaasahan po itong amihan slash shear line. Magbibigay po ng mga ulan na naman po. Slight to moderate to at times heavy rainfall sa Kabikulan, lalo na po sa eastern sections po nito. So magdala ng payong kapote sa susunod na weekend dahil po nandiyan na naman po ang epekto ng amihan at shear line. May epekto rin ng amihan dito po sa may bahagi nito ng eastern Cagayan at eastern Isabela. Oriental Mindoro, dyan pa rin yung mga ulan. Pwedeng inaasahan natin sa mga susunod na araw. So, yan po ang ating latest for the next 7 days. So, alam natin na may mga ulan pa rin, magdala ng payong. Dahil mukhang patungo tayo sa medyo mahinang La Nina. Although, short duration lang po ito. At sa ating wave forecast, wala tayong masyadong ibabalita dito dahil hanggang sa susunod pong
weekend ay manatili pong mula 3 hanggang 4 na metro ang laki ng alon at mapanganib po ito sa mga sasakyang pangdagat. Ang area lamang po ng central waters ng ating bansa sa Sibuyan Sea, Sulu Archipelago, Visayan Sea ay mananatiling mahina hanggang katamtaman po ang laki ng alon, mga 1 metro hanggang 2 ang inaasahan po dito. So, suitable po ito sa paglayag sa dagat at pwede po kayong mangisda po dito sa central portions po ng karagatan ng ating bansa. Okay? At ito yung European Model Ensemble, yung ECMWF Ensemble mula sa easterlywave.com. At ang bulk ng possible formation ay nandito po sa may west of Palawan, sa may West Philippine Sea, hanggang dito sa may area po ng Eastern Vietnam. So, mukhang pwede ito maging isang tropical depression. Yan po ang pinaka-maximum intensity o classification pwedeng mangyari. Sa ibang bahagi po ng Western Pacific, wala po tayong nakikitang any development. At bago tayong paalam, itong latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center, valid for the next 2 to 3 weeks, na kung saan yung 3rd week is highly uncertain, hindi sigurado. Sa week 2, December 25, Pasko, hanggang December 31, New Year's Eve, ay manatili po ang more than 40 or 50% above average po ang mga ulan sa ating bansa. At mayroon possibility ng more than 20% ng isang bagyo na pwedeng mabuo dito. So, low probability. So, huwag tayo mag-worry. Baka hindi matuloy po yan. At sa ikatlong linggo, lalo na ito, mataas ang uncertainty. Mula Enero 1, New Year's Day, hanggang January 7 o Enero 7, manatili pong above average po ang ulan sa ating bansa. Lalo na sa Visayas, Bicol, Central Luzon, Southern Tagalog provinces, including Metro Manila, ay more than 60% ang probability ng mga pag-ulan dito dahil po sa namimintong La Nina. At ang formation ng isang bagyo ay manatili pong more than 20% ang probability. So, low probability. So, hindi pa natin sure. Napakataas pa rin ang uncertainty pag 3rd week. So, abangan natin latest na next week kung matutuloy o hindi. At bago tayo paalam, itong latest MJO scenario for the next 2 to 3 weeks. Okay? Ay for the next 2 weeks hanggang January 4 ay nakita po natin unti-unti po paalis sa Western Pacific. So, papalit po ang dry phase. At ito po, nasa wet phase pa rin tayo na yun, but in the next 15 days, ito po ay unti-unting hihina yung wet phase. So, babalik tayo sa dry conditions. Konti na naman yung ulan. So, abangan natin yan. Yan po ang wini-wish ng ating mga kababayan dahil sobra na po ang ulan. More than 2 weeks na po. Okay? So, dyan muna natin tatapusin ang ating update ng araw na ito ng December 21, Sabado. Sabado na po ng maghahating gabi na po. At babalik na tayo next week sa ating latest update. Mula sa iPhone 2000, ito si Mike Pardo nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Merry Christmas po sa inyong lahat. At I hope sama-sama po tayo lahat sa ating mga mahal natin sa buhay, sa ating pamilya, na yung Pasko at mag-pray tayo. Pasalamat sa mahal na Diyos na nakakaan na rin ang isang taon na kahit may mga kalamidad, ay okay pa rin tayo at tayo ay babangon. At maraming salamat po at hanggang next year ay magbibigay naman tayo ng mga panibagong updates at ay patuloy natin na iservisyohan ang ating kababayan. Again, maraming salamat po. God bless at ingat po tayong lahat. Okay? See you. At kita-kits ulit tayo sa baka sa Pasko or sa Noche Buena. Magbibigay ulit tayo ng pinaka-latest update. Bye for now at good night.